Okay. Yes, sir. I guess dito tayo sa may COBH Ireland ngayon. So, see? It includes the people who know all that mobiles. I mean, we know what happened. So, let's see. So, ito yung heritage pala. Para sa museum. Taking booth. Mga candy. So, welcome to Ireland. So, tara diretso tayong konti doon. May restaurant dito sa loob. Souvenir shop sa loob. Hindi, sa kabila. Coffee. Ano yung mga bilan dito ng mga magnet sa loob. Ito ay let's go. Parang dati sa mga bahay. Oops. So pupunta tayo sa may parang tawag doon Titanic drawing. So tayo sa daan. Puntok pa rin sa Ireland. Tapos punta sa kabilang daan. So let's see. Welcome back to my channel. So nga dito parang basura ng mga para sa aso pag tumatay. Ayan, tatapon nila dyan ng mga aso. May penalty na €300. Hi guys, so bali ito na yung pinaka-last na port ng Titanic na pinuntahan bago na yung disaster na nangyari. Lumubog yung Titanic. Ito yung pinakauling nagpasakay sila ng mga pasahero nagbaba. 2012. Let's go. Hi guys, so pakit tayo sa taas. Let's see kung anong meron doon sa taas. Nakakasal ba? Ayan kayo na. Nakaka-picture. So ito tayo sa unang hagdanan natin. Ito yung museum. So let's see kung meron sa loob. Ayan sa taas. Sakit. Hi. So pasok tayo dito, baka may bayad. Ewan ko. May bayad nga. So balik lang tayo. Tayo ano eh. So ito yung parang mga apartment siguro dito, mga bahay nila. So
Daming kotse ngayon dito. Ang ganda ng mga bahay dito, lalaki. So, harap pa doon. So, let's go. So, parang ito rin parang sentro nila. Yung city. So, you have the best team. Kasama natin ngayon sa ating vlog. So, huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Well, para dumami pa tayo. Ay. Bay, hawakan mo muna saglit. Pag naglakad ako. So, eto na. Kasi sa iba, ito na. Okay. So, mas malit siya kaysa sa Barcelona, Sagrada. Sa Barcelona may daming parang mga tower. Ito medyo malit lang siguro to. Pero maganda. Yung sa taas, pataas niya, tapos pababa. So yan, mga bahay-bahay niya sa baba. Kita nyo. So dito sa parang pinababa niya, may grass na napakaganda. Tapos mga halaman. Ito yung cathedral. Ito sa COBH Ireland. So yun. Ganda. Ano, malapit na pala yung Huwag naman. Nag-ano ako eh. Dala. So, let's go. Inside. Kung meron ba sa loob. So, ito yung sa loob niya. So, parang sa Baguio, yung mga cathedral. Pero mas maganda siya. So, let's go. Ito daw, parang pataas siya. Bawal pumasok. Makikita niyo. Mga apartment na bahay. Ito yung sa taas. Ito sa baba. Ang bilihan. So dito tayo sa may city. Ayan. Now, I'm making some vlogs. Restaurant. Wow. Can you see that? Very good. Here also. So umaga, tanghaling tapat pala. Inuman agad dito. Let's go. So ito pa, main street nila. Anghel. Mga kainan dito. Grocery, coffee shop. Restaurant. Ito yung city na nila. Let's go back.